So before I start my vlog, disclaimer po, pasensya na po, medyo maingay ang status ng pag-vlog ko sa ngayon. But I'm trying my best na lakasan ko yung boses ko. So, kumusta po kayong lahat? My name is Myra and welcome to our channel. And for today, meron po akong isi-share sa inyo something na wala lang, gusto ko lang i-share sa inyo. Magluluto po ako ngayon kasi kagabi nag-prepare po ako ng something. Ito po siya. Ayan. Pink na naman. Ang hilig ko sa pink, no? Pero hindi ito pancake. So, mamaya makikita nyo kung ano to. And meron pang isa, meron pa akong gustong i-share sa inyo ngayon. Dumating na po kasi yung in-order ko sa Shopee, which is ito. So, ano ito? Then, mamaya malalaman ninyo kung ano ito. So, of course, stay tuned para malaman nyo kung ano yung laman nito. Kasi mamaya i-share ko sa inyo. I'm giving you a clue. This product is all about something special for the ladies. So, yeah. See you later! Siguro mag-wonder ka kung ano ang ingredients nito kasi hindi ko naisama sa pag-video kung paano ko to ginawa. Kung paano ko to ginawa, so sasabihin ko na lang kung ano yung ginamit kong ingredients dito. So, flour, egg, a little bit oil, or butter, you can use butter, and then baking soda, and then cinnamon, and then of course, pink food coloring, and a little bit water, and of course, sugar, and milk. Yun lang yung ginamit kong mga ingredients dito. So ngayon, lulutuin ko na siya. A few moments later. Mainit! Ano ba yan? Mainit. Meron pa po, isa pa. Hi everyone! It's me, Myra. I'm back. So, natapos ko na po yung niluluto ko kanina. So, ngayon, I'm very ready to share to all of you kung ano yung product na to na i-unboxing natin. So, hindi ko na papatagalin kasi medyo napahaba na yung vlog natin sa pagluluto. So, na-order ko to sa Shopee. So, sinulat ko kasi para hindi ko siya makalimutan. So, ang topic natin ngayon is about the Colorette lip tint. Color tint oil-based matte. So, ito siya. I-unboxing na natin siya. Mabilis siyang dumating. Siguro ano lang, 4 days, nandito na siya. Ibubuksan na natin. Ayan. Magkano ito? Ang total nito ay 628 pesos. So, ang shipping fee ay 80 pesos. Talagang binabasa ko. Ayan yun na, para hindi ko makalimutan. Para tama yung ini-inform ko sa inyo, di ba? So, kung magkano ito, 299 each. So, dalawa po ito. So, ang ganda ng packaging niya, di ba? Ang ganda. Nakalagay, Colorette. So, nabili ko to sa Shopee na ang tawag ng shop nila ay Colorette Cosmetics Official. So, Colorette talaga yung official yung binilhan natin. So, ito na. Simple lang pero napaka-cute ng packaging niya. So, ayan, naka-bubble wrap pa siya. So, I'm so excited kasi matagal ko na tong laging nakikita sa online na maraming bumibili, maraming nagre-review. So, sabi ko, why not i-try ko din. So, binili ko kung ano yung pinaka-trending. I mean, kung ano yung pinaka-the best na may nakalagay ay yung mabenta. So, charan! So, mayroon tayong dalawa. So, ang packaging niya ganito. May nakalagay na beauty in all ways. So, nakalagay dito, 3 ways done right. So, our color tint are multi-use, oil-based tints that may be used on the eyes,
And cheeks and lips, these tints are true to color, easily blendable, and ultra pigmented with a matte finish. For 3 ways done, available in various shades, suitable for all Filipina skin tones. Take the tint. So this is a local brand made on the Philippines. And alam kong trending na trending kung sino ang may-ari nito at alam kong alam niyo yan. So napaka-bait niya and talagang inspiring siya. So ito yung isa, same lang kung ano yung nakasulat, iba lang syempre ang color niya. So yun. Same lang. Ito ay olive and ito ay Naomi. So yun. So ayan, pasensya na po, pinagpapawisan ako, grabe. Para lang maka-vlog, sabay ganun. So ayan na, continue na natin. Magkano isa nito? As I've said, 299 pesos. Ang shipping fee niya ay 80 pesos. So total of 628 and in 4 days, dumating siya. So, nabasa ko na kung ano yung mga nakasaad dito na kiniklaim niya na multitask siya. Makeup, lip tint, cheek tint, pwede dito. So, ano na, all-in-one na. And sa mga base, sa mga napanood ko, talagang maganda yung looks pag nasa mukha mo na. Pero syempre, it depends yun sa skin tone mo, kung babagay sa'yo. Kung morena ka, depende pa rin kasi yun sa balat and then sa color ng lipstick. Mayroong pag naglagay ka ng lipstick sa halip na yung expect mo na bagay sa'yo pero hindi pala. So ngayon, hindi ko alam kung ano ang mangyayari kapag ginamit ko to. So ayan. Olive, ito yung olive kasi ang ano niya, kiniklaim niya cocoa brown. And itong Naomi, kiniklaim niya na rosy pink. So let's try. Tara! Ang ganda. Ayan, oh. Ito na yung bago nilang packaging kasi last time, yung parang bottle siya. Alam ko yun. Pero hindi ako bumili. So, ito yung first time kong pagbili. Ang ganda. Ang gaan-gaan. Nakalagay, of course, colorant. And shake me up real good. So, shake daw. So, shake muna. Buksan natin. Bango. Mukhang tama nga yung mga sinasabi ng mga binabasa kong reviews. And amoy ang bango. Cocoa. So ngayon, let's swatch. Ay, ang ganda. Kita nyo ba? Ayan. So, cocoa nga siya. Nude. I-try ko kaya sa lips. Pero mamaya ako nang itatry sa lips. So, napakagaan lang niya at napakaganda ng pigmentation niya. Ang dami. So, dapat kung maglalagay ka nito sa cheeks, konti lang kasi baka magkalat. And then, try natin itong isa. Ito yung tinatawag na Naomi. Tama ba yung pronunciation ko? Naomi o Naomi? Kala na, yun na yun. Same lang ang packaging. Iba lang, of course, yung kulay. So, shake before use. Ayan, ang lakas po ng ulan sa labas. Diba ba? Ang bango. Ito yung kiniklaim nila ay rosy pink. So, let's swatch. Katabi. Ay! Oh, see? Look at that. Oh, diba? Ganda. So, kita nyo, pinagpapawisan ako. Talaga, grabe. Ang init po. Ang init. So, yeah, konti na lang. Push natin yan. So, ayan na. Nakita nyo na, diba? Ito yung olive, cocoa brown, and ito yung Naomi na rosy pink. Ayan, 'di ba? Ang ganda. Ito po yung best seller. So ayan, dahil ang bango talaga. Tsaka ang ganda, mayroon siyang ano tawag doon, yung natunog. Ngayon, this try naman na isuot ko. I mean, isuot talaga. I mean, iswatch ko sa lips ko kung bagay ba. So kailangan ganito. O alam nyo ba, sinusubukan ko na mag-focus sa camera, hindi sa screen. Kasi masama daw yun. Napanood ko yun sa mga sikat na vlogger na kailangan i-train mo yung sarili mo na focus on camera. So ngayon, let's try. Wala akong tissue. Okay, kita nyo ba? Kita nyo. Ay, ang lambot. Napaka-light niya, ang gaan.
Ayan! Pak, ganon. Ano masasabi nyo? Bagay ba sa akin? Ayan. Ayan. Ganda. Excuse me, Maribeth. Pengi akong tissue. Tinanong ko yung kapatid ko na bigyan ako ng tissue. Kasi hindi ako makatayo. Thank you. So, ayan. Napaka-light po. Parang wala lang. Parang wala lang. Ang ganda. Ayan. So, let's try naman the other one. Ang gaan niya. Walang pakiramdam. Parang wala akong lipstick. O, diba? Kayo na ang mag-judge, ladies out there, kung sa tingin ninyo ay maganda ba. So ayan, pinunas ko na po. Ayan po siya, nadikit po siya sa tissue. So ang lakas ng ulan. So ito, try natin yung isa. Alin ba yung tinry ko kanina? Maguluhan na tuloy ako. Ay ba. Sensya na, maguluhan ako. Ano ba yung tinry ko kanina? So, ayan, nabura ko na po yung na yume. So, ito try natin yung olive. Yung olive naman. Pakainit. So, yun. Kailangan konti lang talaga kasi napaka ano niya. Dot lang. Ayan. Kita nyo? Ganda. So, ito yung cocoa brown, yung olive. Diba? Ano masasabi nyo? Gusto nyo ba? Bagay ba sa akin? So, ayan. I think, maganda itong nude sa mga morena lang. Katulad ko. So, ayan. So, ayan po yung pinagkaiba niya. O, diba? Ito yung olive. Ito yung suot ko ngayon. So, I think maganda ito na mag-match. Kunyari, ito yung lipstick ko and then maglalagay ako ng konting blush on. Try nga natin. Kunti lang, ilagay ko lang dito kasi kapag nilagay ko sa mukha ko, wala akong kasiguraduhan kung ano ang mangyayari. Ayan. Kunti lang! Cheeks lang, para maging rosy cheeks lang. Oh. Ano? Ano na? Oh, di ba? Bagay siya, tapos konting pulbos na lang, pwede na, ready to go na. So, ayan, para sa akin, maganda. So, o-order ako ulit. For sure yan. And, hindi talaga ako nagsisi sa pagpili ko ng bestseller nila, yung olive. And, yun. Sa ibang shop, nagkaka-sold outan sila. Pero, hindi, sa awa naman ng pagkakataon, ay nakabili ako ng olive. So, I'm so happy about that. So, ayan na. So, hanggang dito na lang po yung vlog ko ngayon. So, bye-bye. Thank you so much for watching. Napahaba na talaga. Pasensya na po. Sana hindi kayo na-boring. And thank you so much to all my subscribers. See you on my next vlog. Bye-bye. Don't forget to subscribe if you think you like my vlog. And click, of course, the bell notification para ma-update ka sa mga upcoming vlog ko.